Guys, konting utot na lang. Ang kaganapan nito, okay no yung bird. Alam niyo mga itsusera talaga kayo eh. Hey guys, 99,900 na tayo. Good morning mga ning, kamusta kayo? Aga namin nagising today, alas 7. Kasi aga nagising ni Cloud dahil gawa nang napagod siya sa photoshoot kahapon, di ba? So maaga pa lang plakda na siya, kumbaga maaga pa lang nighttime sleep na niya. Kaya alas 7 nagkukulit-kulit si Amboy. Kaya paaraw na lang kami at the same time. And pag-check ko dun sa YouTube natin, guys, konting utok na lang. 100k na tayo. Maraming salamat. Diyos ko, ngayon palang magpapasalamat na ako sa inyo. Kasi kung syempre hindi dahil sa inyo, hindi naman kami aabot sa mga ganitong pagkakataon. Kung hindi sa mga suporta nyo, sa panonood nyo, sa pag-like, sa pag-comment, sa pag-share ng video, hanggang sa pag-follow nyo sa akin sa Instagram, sa Facebook, lahat-lahat yan guys, dahil yan sa inyo. Kaya naman kami, sobrang motivated din kami araw-araw na hainan kayo ng mga videos na siguradong magpapasaya at magpapaligaya sa inyong mga araw-araw. Kaya sana tuloy-tuloy pa, samahan nyo pa kami sa mga paparating pang araw na I'm sure mas magiging exciting and mas magiging makabuluhan. Dahil marami kaming ihahanda lalong video para sa inyo. And yun sa aking mga Ningski squad, maraming salamat for being a part of this. And yun guys, kailangan ko ng matindi-tinding breakfast at kailangan natin ng energy later. So meron tayong leftover na pansit galing sa kabilang bahay. Galing kagabi. So hindi ko na alam kung anong oras sila nag-party. Natapos nag-party. Kagabi na oras sila natapos din. Nakatulugan yun na. Pinapaiyak ni nanay si Cloud. Sige, sita. Iyak, be, iyak. Good morning! Baby, may camera, may camera, may camera. Cloud, good morning! Ayan na, marinig nyo na siya umiyak. Ganyan lang iyak niya. Pangut-ungot lang. Ibang babae yan, iba. Anong kaganapan nito? may pa-sine si Mayora. Dagbuksan mo yung gate. Naloloka. Hala, namatay na isang bird. Bakit? Hindi kumain. Hala, pero may pagkain pa? Oo, naman. Patay na yung bird. Patay na. Sky, patay na yung bird mo. Bawal magbuhat si Mami. May sugat kay Daddy. Ngayon lang nag-sink in sa kanya namatay yung bird niya. Sky? Tingin ka kay Mami, dali. Bibili na lang ulit tayo ng another bird. Gusto mo? Para may kasama siya doon. Bakit ka iyak, baby? nung bagong vlog. Alam niyo mga itsusera talaga kayo eh. Yung nasabi ko palang sinigang na pusit.
Natawa din ako. Diyos ko, sabi ko, bakit ka ba nasabing pusit? Eh, halatang-halata naman na hipon yung pinuturo ko, di ba? Pero kung bet nyo, magsinigang ng pusit tayo. Alam mo, wala rin ako sa wish yung kagabi nag-e-edit ako kasi talaga gumagano na yung ulo ko. Sabi ni Jazz, hala, hindi napansin ni Kuya Jet. Sabi ko, hindi niya yung napansin. Kasi kung napansin niya yun, lalagyan na naman niya yun ng funny sounds. Oh, pero hindi ko napansin talaga kasi yung edit ko nun. Wala rin ako sa wish yun na kagabi kaya ewan ko, bahala. Paloka kayo, itong mga comment nyo ni Maya Trinidad. Pusit ba yung narinig ko tapos hipon na nakikita ko? Ay, nako, pamilyang wala sa wish yun. Ano, pamilyang sa natatawa ako sa sarili ko, Diyos ko. Ano ba yan? Hi, babe! Excited ka na sa mga pictures mo? Bless you! Kain na tayo ng hapunan ang ating sinigang na pusit. Sinigang na hipon. Ano to, Mami? Yun nga, ang adobong hipon. Este adobong pusit. Ubus na. Kain na. Ate, ubos. Inubos ni Daddy. Ate, Ano po? bakit po? Inubos na ni Daddy. Bakit? Kasi nagutom si Daddy. Guys, gamit na namin yung higaan na pang baby galing sa The Right Stuff PH. Ayan siya, oh. Lagyan ko lang siya ng blanket kasi nakabukas yung aircon namin para hindi lamigin si Cloud. Tapik-tapik para makatulog. Ayan siya, oh. Cute. Hello guys, ito po yung toys ko. Sa basket ito. Ito yung panuto. Ito yung pantitas. Ito yung Lakas mo yung boses mo. Pamhiwa ito. Ito yung patain at yung panhiwa. Yan. Guys, toys. Natapos na ang toys na how about This is my lutuan. this is na yutaan of the studio. Yan ang laman. Wow, what's this? Ano yan? Pineapple color red? Ano ba yan? Patayin mo na. Patayin mo na, Mami. Pakita mo muna sa kanila, nagluluto ka. Wow! Merong pa-party popper si Punong Bayan, Jet. Para saan to, Daddy? Dating countdown. Wow! Countdown na natin later, guys. Merong pa-party popper. Red ribbon. Pulveron. Marshmallow. Ay, mamaya pa yan. Bakit? At saka, ano ito? Milk! Powdered milk. Hello guys, and it's already 9:55 PM and sineset up na namin yung para dun sa live stream namin for the countdown. Ayan. Nakakatuwa, na-excite ako dito kasi yung setup namin kakaiba and nagta-trial and error kami dito. So what I did, so papakita ko sa inyo yung setup live via FB and Instagram and also sa YouTube. So simultaneous yan. So kung nakikita nyo, ayan. So ito yung live subscriber count natin. Ayan. Zoom in ko lang yung number. Tapos, ayan ang setup natin ngayon. So, may dalawang chair dyan. Mamaya, kung nandyan si Jazz, magdadagdag na lang tayo. But, for the meantime, ayan, dito ko ilalagay yung mga paraphernalias for our challenges. Yan. But, ito yung light, ito yung gagamitin natin. So, ring light for additional lighting. Webcam lang ng camera. So, ito sample lang naman yan. Ito sa inyo. Yan, so sample lang naman ito. Ito, webcam lang yan ng Mac yung gagamitin natin for our stream. Tapos nandyan, gagamitin natin yung live sa FB. So, excited na kami. Ito na talaga yan. So, dito ko ilalagay. So, meron tayong, yan, dito ko ilalagay yung mga kailangan natin mamaya. So, isa-setup ko rin yung isang camera doon sa ring light para may mga ano tayo, kumbaga parang behind the scenes po, ano. So, yan ang gagawin natin. Si Cloud.
You can go kay Mitch Patriarca Photography. Yan, makikita niyo yung photo ni Cloud tsaka yung photo namin. And oh, I'm so happy with the picture. Dalawa pa lang yung patikim. Nakakatuwa. Hey guys, 99,900 na tayo. So, we're down to 100. And it's already 2:24 in the morning. I think I'll be ending the vlog today na muna. And then, abangan nyo na lang yung video ng aming live countdown in the morning again. So, I think pag pumalo na to ng 99,950, doon lang tayo live. Kaya, yun. So, for the meantime, edit muna, and then I'll be editing this vlog right after this. And then I'll go to bed, and then siguro sleep lang ng konti. Ay, grabe talagang ang trabaho, pero anyway, I'm so excited kasi nabantayan ko talaga yung countdown. Thank you so much for watching today's vlog, and I'll see you in a bit. Have a good morning, guys.